Hello guys, so ito na yung race guys, Honda Winner X, the Visayas versus Mindanao. Asa ka? Good luck, boy. Oh, Dio, ang puta yun na. Takaloyan. Warm up pa ito? Nag-warm up naman sila kanina. Si Dio good na nag-una. Ay, warm up pa ito. Okay, so Gino Pananalo sa first round within between Visayas. Ano niya, ito na silent battle. Ha? Lagi? Bilit kayo. Ay, Dili, ikaw o lima. Galayo kay buha buang buha. Layo oy. Okay, we have a new race leader, Ibrahim Manahos of Team Mindanao. Ah, si Dio. Bro, tayo kayo. Pangpila na. Atura pa oh. Tawa ka oy. Okay, meron Pangulong, Ah, si Dio, layo ka pa oy. Kapilain yung rider. Balik straight, hindi mo saka ba? okay, we have 5 laps. One time lang. Ay,
Bila dalang kalak. Julio Bogdan Jr. On third place, that's Jacob Cabana. Rafael Davis. Kuha na ni. Wah! Kuha mo. Ka 5. Wala di. May labi. Hindi kasuot si Mario eh. Throw. On third place, Jacob. Third place, Loh. Yawa. Sudli lang one time, balag pang tulo lang good sa good. Anak ka na. Ika! Iga lang one time. Oy! Oh my God! Oh my God! What? Ayun na yun. Ayun na yun. Ibrahim Manaos. Wala na to. Wala. Wala na. Hello. Kira. So yun nga yung race result guys, naka 4th pa tayo, from 3rd naging 6 tayo, at nakahabol pa tayo guys, at nakatapos tayo ng 4th. So yun nga guys, nagkamali tayo sa starting, at saka nagka-misgear pa tayo. So okay na rin yun guys. Masaya ako sa result, and nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi yung pinaka-importante guys, yung safe yung laro natin, safe yung race, at saka walang nangyari. So hindi man dito lang tatapos yung race guys, may 3 race pa. So yun, babawi tayo, at saka importante nag-enjoy tayo. Syempre nagpapasalamat ako sa mga taong sumusuporta, sa aking asawa, kay Boss Mark, kay AJ, sa Team Neutral, Team Isgear, at
tsaka sa Honda Philippines. Maraming salamat po sa pa-experience. So yun guys, may race pa tayo, next race natin sa Bohol. So try natin bawi doon, at saka yun lang, enjoy lang natin yung laro guys. So maraming salamat sa panonood guys, and don't forget to like, share, and subscribe guys.